Sabi ko, magrabing sira digdi sa sula. Nakabuhi pa ga? Ha? Batang lahing init. Tigil mo ng baladik. Kaya yung ibabawon. Kasuba. Ulo mga tao. Dahil na yung ganyo nga na ako kasubagaw. Nata. Uy, sino ba daw? Nga, nagkagurubot ho. Ay, iyo. Ano nasa bad mo kaan dyan? Alam mo ha? Dahil mo ito na yung tagilid. Ito? Oo. Ayun na, nahirig ka. Binukda pa siya rin dumangkan si Guelo. Nagpurutong bagaw. Ay, si Gwil? Grabe naman kadakulakan si Gwil. Na, dahil ka na mugarin kaya minato. Pero, inot, parangan. Pinabaralintok sa barko. Unya naman, nahirig si Gwil. Oo, magkagurubot ho. Pagbato na ako ho. Badan sunod kan, balaw na. Kaya dahil ka naman sana nakasubat, dahil ka naman katultul, nakaurong. Wara-wara ka digditam. Tingaling paon, na mga kampaon mo, awot. Aray, go! Oh no! Mali ka na ha? Nam, dahil ka pa, nagkaguro ba? Ar. Go na. Naglipat nga na ako digday. Nataman ang ganyan, nahirig ito. Ata nga ne, ginuyod ining banwit ko. Inuyod. Oo. Dahil kamu gani nagtutubod kaya, kamu man kaya ang mga parano mo, pag-istoryan, dahil man minaturbo. Eh, mangyari ako matubod. Dahil ko ba nailing sunasubad mo nga si Gwel? Sabi naman kadakulakan si Gwel. Bayaan ko na yun. Ko. O ano, bako nagkaburubudan ka na? Ano bibanwit mo yan? Ikikahoy mo, may panggatong ka. Nga ako may panggatong. Wara-wara ka dyan, banwit unta ka. Oh no! Igatara bang ka makantama, ikaw na naman ladag eh. Ulo mga magbanwit ako, ulo na ano, subadon dyan, may mga Dracula na tira. Eh, kaya para, ano nga, pagkalimarong ka man. Magbanwit ka man kumayaw Sige na, iano mo, tangaling mahiling ta kung ano, may subad talaga, sige. Dali-dali, aluyon! Ay, gubot na. Anong paon mo ba yan dyan? Subad! Hain! Ano. At tagay mo pagkagawon ba ya? Tuwangan ka nga nito kung Dracula na tira! Ay, natira! Kabuwit lamang. Sabi na kayang tutuwangan, na bumumang pagtuwangan. Pinabelo mo sa kutakaw. Yun, tatabangan ka na nga, ikapa